At para po sa karagdagang impormasyon, mga updates at balita, tumutok lamang ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page, CLTV36 Official. Meron pa ho kaming Facebook page, ito po ang CLTV36 News. Para naman ho sa aming Instagram account, hanapin lamang po ang CLTV36 Official para makita ang aming mga Instagrammable posts. Ang aming pong Twitter handle ay CLTV36 para mabasa nyo naman po ang aming mga tweet sa Twitter. At para sa mga nais makapanood ng mga nagdang episodes sa programa ng CLTV at sa aming latest uploads, mag-subscribe na ho kayo sa aming YouTube channel na at CLTV36 Official. And para sa karagdagang impormasyon ng sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong browsers, web browsers, ang www.cltv36.tv. At meron pa ho tayong panibagong social media platform. Ito ho ang TikTok ng CLTV. I-search lamang po ang at CLTV36 sa TikTok upang makita ang aming mga TikTokeries at ang mga content namin sa TikTok. Ilang araw na lamang po. Ilang araw na lamang. 18 days to be exact. Tama bang aking bilang? Ay magaganap na ang pinakaabang makulay, masayang festival sa balat ng lupa. No, di ba? Malay nyo ha. Ito ang Giant Lantern Festival ng City of San Fernando, Pampanga. Ang kompetisyon ng mga makukulay, kumuputi-kutap, at maningning na higanting mga parol na gawang San Fernando na talaga namang kilalang kilala sa tinaguriang Christmas capital of the Philippines. At para bigyan po tayo ng kaunting detalye sa paghahanda ng GLF for this year, mga kasama po natin si Sir Ricardo Jun Pineda, ang chairman po ng Giant Lantern Festival Executive Committee ngayong taon. Welcome po sa topic, Sir Jun. Hello, good afternoon, Sir Jody. Good afternoon sa lahat ng mga televiewers ng topic ng CLTV 36. Thank you for the opportunity for guesting in your TV show. Ay, hindi lang po ito ang una't huli. Marami pa po yan, Sir Jun. Marami pa po tayong pagsasamahan bago pa ang GLF. Palagay ko, magkakaroon pa tayo ng iba pang pag-uusap para sa upcoming tradition na ito dito sa ating lugar. Pero Sir Jun, alam ko may nakahanda kang greetings at pa-shoutout dahil baka magtampo ang mga yan kapag hindi mo nabati sa TV. Go ahead po, Sir Jun. Oo, binabati ko lahat ng mga miyembro ng Rotary Club of San Fernando, Pampanga, led by President Leo Viacrucis. And then yung aming future district governor, happy birthday, Alex Pacho. And of course, yung mga kaibigan natin sa Mang Inasal, San Fernando Downtown, Mang Inasal Nepo Mall, Mang Inasal Mabalacat, at Mang Inasal Dao. Especially dun sa kanilang maganda at mabait na franchisee na si Ma'am Luisa Medina. At yung mga barkada ko ng high school, mga Dabarkads, binabati ko sila lahat. Alam mo, napakaswerte ni Ma'am Luisa, ha? Siya lang ang binanggit yung pangalan yung mga Dabarkads, so hindi nyo nabanggit. O Ma'am Luisa, ha? Talagang mukhang masarap ang Mang Inasal dyan, ha, Ma'am Luisa, ha? Pero Sir Jun, kumusta po kayo ngayon? Kumusta po kayo? Okay naman so far. Medyo busy lang kami lagi sa ating mga executive committee meetings. Alam mo naman yung kasi miyembro ka ng Execom. Lahat ng mga working committees, pinupuntahan ko lahat ng mga meetings nila. Yes, and operation naman, smooth ang operation pagdating sa preparasyon natin sa nalalapit na Giant Lantern Festival. Alam nyo, hindi nyo may tatanong itong si Sir Jun ay very active sa
sa Rotary, no? Isa po siyang active officer po ng Rotary, and actually recently kabahagi siya ng nagdaang Aral Lakad Foundation. So ito pa si Sir Jun, after ng Aral Lakad, Giant Lantern Festival naman. Sir Jun, konting detalye sa ating GLF ngayon. Ilang barangay ba ang participants natin for this year? And hindi na sa exhibition, competition na po ba siya, Sir Jun? Oo, this year, bali 10 barangay ang magpa-participate. Unlike last year, dahil merong tayong COVID-19 pandemic, exhibition lang siya. Pero this time, balik na tayo sa competition. Yun, and I think talagang pinaghahandaan natin yan, no, Sir Jun, no? Dito sa ating festival, saan ba ito gaganapin? And inire-ready na pa yung venue natin for December 17 GLF. Actually, ready na. Especially yung mga working committee natin sa physical arrangement. Ayos na yung lugar at gaganapin ito sa Robinsons Star Mills, Pampanga sa December 17 at 6 p.m. in the afternoon. Okay. And I think pinangunahan din ng fellow Rotarian yung Physical Arrangement Committee, ni Engineer Alvin Y. Mendoza, no? Talagang nakatutok talaga siya dyan. And at alam din ni Engineer Mendoza, Sir Jun, na siya ang pinakaabala dito dahil kailangan aregladong lugar natin sa mismong araw ng GLF. Oo. Hindi lang naman si Engineer A.Y. Mendoza ang sobrang abala. Maging yung kasama ko sa Rotary na si Past President Hill Pamandanan na in charge sa Working Committee on Barangay Affairs. Sila ang umiikot para inspeksyonin yung ating mga giant lanterns, kung ilan yung bombilya nila, kung ano yung height ng ginawa nilang giant lantern, gano'n. Talaga palang talagang hindi biro-biro ngayon. Talagang umiikot ang mga executive committee members, officers, no? Upang siguraduhin maging talagang maningning makulay ang ating GLF for this year. Sir Jun, parang this year mas malaki yata ang subsidy na inilaan para sa ating mga barangays. Bakit medyo mas malaki ngayon ang bibigay nating subsidy sa mga barangays natin? Oo, nagpapasalamat ako una kay Mayor Bill Macaluwag at inaprubahan nila yung pagdoble ng subsidy ng mga barangay. Mula 150,000, ginawa nila itong 300,000. Siguro dahil na rin sa pagtaas ng cost of materials ng mga gagamitin ng ating mga lantern makers. And I think, Sir Jun, no, kapag ganyang sitwasyon din, yung mga iba't ibang barangay, no, yung mga concerned citizens natin, mismo sila din na nagbibigay suporta upang mabuo ang kanilang mga giant lanterns nila. Tama ba ako, Sir Jun? Oo, naging tradisyon natin yan simulat sa pulpa na pag binigyan tayo ng subsidy ng syudad, lumalapit din tayo sa mga bahay-bahay at humihingi tayo ng financial tulong sa kanila para mabuo ng maganda yung kanilang parol. Oo, kasi parang may spirit ng bayanihan, no, Sir Jun, na hindi lang ito sa amin. Ang parol na ito ay magre-represent sa ating barangay. Oo, kasi barangay pride dito Hindi sila after dun sa cash price Speaking of cash price, kumpara 3 years ago, dinagdagan din natin yung mga papremyo this year. Yung papremyo dati ng grand prize na 150,000 pesos, ginawa nating 300,000 pesos for the grand prize winner. And then yung second prize winner, ginawa natin 200,000. And then yung third prize, 100,000 pesos in cash. Ito, grabe Although alam natin na talagang bragging rights lang talaga, no? Na mga barangay masasabi na talagang pinakamaganda yung parol namin. Kung ba naman meron kang mai-inspire ka sa prices, go na go ka dyan. Pero Sir Jun, paano ba yung magiging natin, yung magiging setup natin sa venue natin? Nakaupo ba o nakatayo ang ating mga kababayan na dadalo manonood sa ating festival? This time, hindi na tayo magpo-provide ng mga tickets for the viewers, for the guests.
ang gagawin natin magiging first come first serve basis tayo. Magpo-provide tayo ng 4,000 seats. And then pag napuno yung 4,000, na-occupy lahat yung mga seats na yon, yung mga hindi makakarating kagad sa venue, tatayo na lang sila. Oo, so dapat mauna sila sa venue, no? And syempre, hindi naman lahat talaga ma-accommodate, no? Dahil syempre meron pa tayong ipapatupad na mga safety guidelines. And I think ini-encourage natin sa GLF sa ating mga manonood magsuot pa rin ng face mask, no? Ini-encourage natin sila. At the same time ay sumunod sa social distancing, Sir Jun. Oo, actually yung seating arrangement natin is naka-social distancing pa rin. At ini-encourage nga natin yung mga manonood na magsuot pa rin ng face mask kasi nandyan pa rin yung COVID Hindi lang natin alam kung kailan tatama sa tao. Kaya kailangan magsuot pa rin ng face mask. Ayun. So ini-encourage po namin ang mga manonood in person sa Giant Lantern Festival. Ini-encourage po namin kayo na magsuot pa rin ng face mask. Siyempre, para na rin sa ating safety. And Sir Jun, siyempre, no, kapag nandiyan na lahat, yung GLF, ready na ang lahat for that, Sir Jun, siyempre, tinitiyak din natin ang safety natin. At alam ko, ipapatupad natin ang incident management system for GLF na siya rin ginagamit sa malakihang mga activities ng City of San Fernando upang matiyak na safe ang lahat at walang magiging aberya. Oo. Yun ang priority ng ating bagong administrasyon, yung maging safe lahat ng mga manonood this year sa Giant Lantern Festival. Okay. And go ahead, Sir Jun. Sige po. Actually, marami tayong i-deploy na mga pulis. Hindi lang mga pulis, even yung mga tao sa CPOSCO, pati yung mga security personnel ng Robinson's Management. I-deploy natin lahat para masiguro natin yung seguridad ng ating mga kababayan na manonood ng Giant Lantern Festival. And alam ko, sapat ang ating parking spaces, no? Nasa inyo na lang po talaga. Kung siyempre, kung mahuhuli kayo at mapuno ang mga parking spaces, wala na ho kayo parkingan. And siyempre, dahil asahan po ang dagsa ng mga manonood dahil for 2 years, exhibition lang. Ngayon, pwede na ulit. Baka ho, kung di kayo agad makadating, talagang wala ho kayong parking at matatraffic po kayo. Pero no problem po dyan dahil aayusin po lahat ng ating local government units, mga government sector, private sector upang maging maayos, makulay talaga at maningning ng inyong panonood sa ating Giant Lantern Festival this year. And Sir Jun, after the GLF, alam ko meron pa tayong mga events na isasagawa dyan sa Robinson Star Mills. Oo, pagkatapos ng December competition, tuloy-tuloy pa rin yan, Sir Jody. Mula December 18 hanggang January 1, meron tayong mga exhibition shows ng mga Giant Lanterns natin. Mula alas 6 ng gabi hanggang alas 8 ng gabi. And I think kung talagang pupunta kayo roon, no, sa ating mga nightly exhibition from December 18 to January, Sir Jun, kung magugutom ka, meron din po tayong food fair dyan, Sir Jun. Oo, alam nyo, ang executive committee this year, for a change, maglalagay kami ng mga food booth para sa venue. Para yung mga tao hindi na pupunta sa loob ng mall para bumili ng pagkain. Nandun na mismo yung mga food booths sa tabi nila. Ayun, So, para hindi nyo ma-miss ang action, habang isinasagawa ang nightly competition, nightly exhibitions, pumunta na kayo doon sa mga food booths sa ating food fair, So, wala nang reason ngayon para hindi kayo magpunta. Naku, baka walang food. May food. Naku, baka walang lugar. May lugar. Talagang very spacious po ang Robinson Star Mills sa gaganapin pong nightly exhibition December 18 hanggang January 2023 na po yan. Sir Jun, muli, imbitahin po ninyo ang ating mga manonood na magtungo sa Robinson Star Mills
para po manood in person ng Giant Lantern Festival. At syempre, ang CLTV po ang siyang media partner ng CLF 2022 for the past 15 years. Oo nga, Sir Jody, nagpapasalamat ako sa CLTV 36 at kayo ang naging partner namin. Live coverage, pati na rin sa Robinsons Land Corporation. At inaanyayahan ko lahat ng mga televiewers ng Top Pick sa buong Central Luzon, maging sa Manila, na samahan niyo po kami na panoorin ang Giant Lantern Festival competition on December 17 to 2022 at 6 p.m. sa Robinsons Star Mills, Pampanga. And then pagkatapos po nung competition, meron po tayong exhibition mula December 18 hanggang January 1, 2023. Doon din po. Ayun, maraming salamat po, Sir June Pineda, ang ating chairperson ng Executive Committee ng Giant Lantern Festival 2022. Hindi ho gaanong abala yan, no? Hindi ho busy ang si Sir June. Ilang araw na lang ho kasi ang bibilangin. GLF 2022 na. December 17 po yan. 4 o'clock, mayroon na ho kaming mga preliminary activities doon sa ground, no? Pwede na ho kayong magpunta roon. At magsisimula pong ang ating programa for the GLF around 6 o'clock. Kita-kits po tayo sa Robinson Star Mills, Pampanga para sa ating GLF 2022. And syempre, nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga tumulong, nagpaabot ng financial help in kind upang maging successful po ang ating Giant Lantern Festival. At kung sakali naman medyo talagang siksikan na dun sa Robinson Star Mills, pwede ho kayong manood sa CLTV. Ila-live po namin iyan. Muli, maraming salamat po, Sir June Pineda, sa inyong oras na ibinigay sa atin. Oras na po para magpaalam. Salamat po sa inyong panonood sa Top Pick. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia, kaluguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36. Atin ito, 26 days na lamang po at Pasko na, nananuko pa. Yan na yung mandindam siguro.